magandang pagdating ng manunubos sa kapagligtas natin. Tumirin mga landas, mga alita ay tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Simula pa man nung unang-una, manunubos, tagapagligtas natin. Tuwirin mga landas, mga alita na'y tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Tuwirin ang Panginoon sa atin ay nilaya. Ang tunay kaligtasan ng manunubos sa kapagitas natin. Tuwirin mga landas, mga alita ay tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Wala man nung unang-una ng tao'y nalubos sa sala, pinangakong birhe magliligtas. Pagligtas natin, tuwirin mga landas, mga alita na'y tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Purihin ang Panginoon na sa atin ay ihaya ang dulot niya'y kaligtasan. Magandang pagdating ng manunubos sa kapagligtas natin. Tuwirin mga landas, mga alita ay tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Sa sinabi ng Panginoon na ang tao'y nalubog sa sala, magandang pagdating ng manunubos sa kapagligtas natin. Tumirin mga landas, mga alita na'y tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Alita na'y tapusin sapagkat si Kristo'y darating. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Ngayon po ay ating sinisimulan ang siyam na araw na paghahanda para sa pagdating ng ating Panginoong Jesus bilang sanggol. At sa ating pong pagsisimula, magandang maituon natin ang ating puso at isip sa tamang disposisyon na hinihingi sa atin ng mga araw na ito upang maging mabunga ang pagdiriwang natin ng Pasko sa ating buhay. Ngayong araw din pong ito ay itinalaga ng Catholic Bishops Conference of the Philippines upang ialay
ang ating mga offerings para sa mga kabataan na ating inaasahang magiging mga makabagong tagapagbalita at mga makabagong saksi kasama natin ng aral at turo ni Kristo. Mga makabagong Juan Bautista na nagsakripisyo, sumunod at nagpakumbaba upang maging tunay na tagapaghanda ng pagdating ng ating Panginoon. Sila po ay ating ipagdasal. Kasama ng ating pagdarasal sa ating mga personal na intensyon at pagdarasal natin sa lahat ng mga may sakit, may karamdaman at lalo na yung mga pagdarasal natin sa mga deboto o tagasunod ni Santo Padre Pio. Simulan po natin ang pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, pagsisihan muna natin ang ating mga nagawang pagkukulang, lalo na sa maraming beses na tayo'y tumangging sumunod sa Panginoon at pinili natin ang kasalanan na siyang nagpalayo sa ating kapwa, sa ating sarili, at sa ating Panginoon. Sabay-sabay nating dasalin, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong ang iyong salita na ibinalita ng anghel ay maging taong totoo sa sinapupunan ng mahal na Birhen. Ipagkaloob mong kaming sumasampalatayang siya'y ina ng Diyos ay matulungan niyang dumalangin sa iyo sa pamamagitan ng Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Sirak. Noong mga araw na iyon, lumitaw si Elias na parang apoy. Parang sulong nagliliyab ang kanyang mga salita dahil sa alab ng kanyang galit sa kanilang kasamaan. Pinadalhan niya sila ng taggutom at marami sa kanila ang nangamatay. Sa pangalan ng Diyos, pinigil niya ang ulan at tatlong ulit siyang nagpaulan ng apoy. Kagilagilalas ang iyong mga kababalaghan, Elias, sino ang makatutulad sa mga ginawa mo? Sa wakas, iniakyat ka sa langit ng isang ipo-ipo, lula ng isang karwahing hila ng mga kabayong nag-aapoy. Nasusulat na ikaw ay babalik sa takdang panahon upang paglubagin ang galit ng Diyos bago sumapit ang takdang araw para pagsunduin ang mga magulang at mga anak at muling tipunin ang mga lipi ng Israel. Mapapalad ang mga makakakita sa iyo at iyong mga namatay na umiibig sa Diyos sapagkat kami ay mabubuhay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, akitin mo poong mahal, iligtas kami tanglawan. Iligtas kami tanglawan. Pastol ng Israel, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may kirubin, kami ay tulungan. Sa taglay mong lakas, kami ay iligtas at tubusin sa hirap. Akitin mo poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ika'y manumbalik, o Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin at iyong iligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Yaong punong iyo na pinalagumot, iyong pinalakas. Akitin mo poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan, yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalang. Iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan. At kung magkagayon, magbabalik kami di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami pasiglahin, aming pupurihin ang iyong pangalan. Akitin mo poong mahal, iligtas kami tanglawan. Magsitayo po ang lahat. Hallelujah.
tuwirit ihanda sa Kanya. Pagtubos niya'y makikita. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Habang bumababa sila sa bundok, tinanong si Jesus ng mga alagad, "Bakit po sinasabi ng mga eskriba na dapat munang pumarito si Elias?" Sumagot siya, "Paririto nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Sinasabi ko sa inyo na pumarito na si Elias, ngunit hindi siya nakilala ng mga tao. At kanilang ginawa sa kanya ang gusto nila. Gayon din naman, pahihirapan nila ang anak ng tao at naunawaan ng mga alagad na si Juan Bautista ang tinutukoy niya." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Magandang umaga. Ngayon ay sinisimula na naman po natin ang siyam na araw na pagsasakripisyo bilang paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Jesus bilang sanggol at sa ating mga buhay. Ito po ay isang tradisyon nating mga Pilipino kung saan higit nating binibigyang pansin at binibigyang diin ang kahalagahan ng paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Jesus na sa ating karanasan ay siyang rurok ng ating pagdiriwang sa loob ng buong taon. Bagamat laging ipinapangaral sa atin ang simbahan at itinuturo ng simbahan na ayon sa ating pananampalataya, ang rurok ng ating mga pagdiriwang sa loob ng buong taon ay ang pagpapakasakit, ang paghihirap at pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus na nagaganap tuwing Easter Sunday. Gayunpaman, ngayong darating na Pasko at para sa atin ay ito ang Pasko sa pagsilang ng ating Panginoong Jesus, magandang ituon natin ang ating mga puso at isip sa tamang paghahanda upang tayo'y makinabang ng husay sa dakilang kapistahan na ito. May modelo po tayong ibinibigay ang inang simbahan, lalo na sa mga kabataan na palaging hinihimok ng mahal na ina ng simbahan upang mga makabagong tagapaghatid ng mabuting balita ng kaligtasan. At tayong lahat bilang mga Kristiyano ay ganun din ang paanyaya. Ang paghahatid naman po ng mabuting balita sa iba ay walang pinipiling edad. Lahat tayo
Ayon sa ating pagtawag bilang mga binyagan, ay may pananagutang ito ay maging totoo sa buhay natin at maging mga makabagong tagapaghatid ng mabuting balita, lalo na ang mga kabataan. At sino yung modelong ibinibigay ng inang simbahan sa atin ngayong umagang ito sa pagpapasimula ng ating siyam na araw na pagsasakripisyo? Walang iba kundi number one ang mahal na ina, at ikalawa ay walang iba kundi si Juan Bautista. Sa ating mabuting balita ay narinig po natin ang patungkol sa pagtatanong ng mga disipulo ng ating Panginoong Jesus hinggil sa pagbabalik ni Elias or ni Elijah. Ito ay isang tradisyon na maituturing ng mga Israelita sa tuwing sila ay magdiriwang ng Feast of Passover. Sa pagdiriwang nilang ito ng Feast ng Passover, iniiwan nilang may isang silyang walang umuupo bilang hudyat ng pag-aantay nila sa pagbabalik ni Elias sa kanilang paniniwalang hindi siya namatay na narinig natin sa unang pagbasa. Naayon din sa kanilang paniniwala, yung pagbabalik niya will inaugurate the coming of the Messiah. Yan ay sa lumang tipang paniniwala. Sa bagong tipan, lalo na tayo bilang mga Kristiyano, ang paniniwalang yan para sa atin ay natupad na sa pagdating ni Juan Bautista. At dahil siya ay ibinibigay na modelo sa atin ng inang simbahan, ngayong tayo'y naghahanda sa siyam na araw na pagsasakripisyo, katulad ng mahal na ina, mayroong tatlong katangi ang kung saan tayo inaanyayahan upang tularan ang dalawang ito na siyang modelo natin ngayong umagang ito. Ang una ay yung kanilang pagsasakripisyo bilang pagsunod sa ating Panginoong Jesus. Alam natin at lagi nating naririnig kung ano ang isinakripisyo ng mahal na ina alang-alang sa pagtanggap niya sa kalooban ng Diyos bilang ina ng ating Panginoong Jesus. Bilang ina ng ating Panginoong Jesus na alam natin na Diyos na totoo at tao namang totoo. Hindi siya ina sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Jesus. Ina siya sa pagkatao ng ating Panginoong Jesus. Naging instrumento ng Diyos upang isilang sa atin ang ating tagapagligtas. Merong mga pangarap ang mahal na ina sa kanyang buhay. Merong mga nais marating ang mahal na ina bilang kabataan, bilang isang tao. Ito ay isinakripiso niya alang-alang sa pagtanggap niya sa kalooban ng Diyos na maging ina at maging upang ipaglihi ang ating Panginoong Jesus. Hindi malayo na meron din siyang mga nais gustong marating, pero alang-alang sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, itong lahat ng ito ay kinalimutan niya, itong lahat ng ito ay kanyang tinalikdan alang-alang sa pagsasakripiso niya nang matupad o alang-alang sa pagsunod niya sa kalooban ng Diyos. Ang pagsasakripisyong ito o ang climax ng pagsasakripisyong ito ay makikita natin sa mahal na ina nung ang ating Panginoong Jesus ay nakabayubay sa krus. Doon ay nakiramay siya sa paghihirap ng ating Panginoong Jesus.
Sa katangian naman ni Juan Bautista, ang kanyang pagsasakripisyo ay ipinakita niya sa pamamagitan ng paglayo sa mundo na buhay na ang kinakain lamang ay balang at pulot-pukyutan. Tinalikdan niya ang mundo upang maging karapat-dapat sa paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Nangaral bilang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, sa unang araw ng ating pagsisiyam, bilang paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesus, ang inang simbahan ay humihimok sa atin, nag-aanyaya sa atin upang tularan ang pagsasakripisyo ng dalawang ito, ang mahal na ina at si Juan Bautista. Habang ang mundo ay tinuturuan tayong maging o sundan ang hilig ng ating katawan, sundan ang mga gusto natin. Ngayong umagang ito, ginaganyak tayo, lalo na ang mga kabataan, na matutong magsakripisyo para sa, hindi lamang para sa ating o para sa inyong mga kinabukasan, hindi lamang para sa ating mga pangarap sa buhay, matutong magsakripisyo para sa kaluguran ng kalooban ng Diyos sa ating buhay. Ano ba naman ang gumising ng madaling araw para lang makadalo tayo sa banal na pagdiriwang sa loob ng siyam na araw? Hindi naman siguro ito kalabisan sa atin. Kaya nga, pilitan nating labanan ang tendency nating sundan ang gusto ng ating katawang matulog ng mahaba para lang sa hinihingi nating o hinihingi sa ating masunod ang kalooban ng Diyos man lamang ngayong mga araw na ito o ngayong mga susunod na araw sa loob ng siyam na araw. Huwag nating sundan palagi ang gusto ng ating katawan upang maturuan ang ating sarili at matularan ang pagsasakripisyo ni San Juan Bautista at ng mahal na ina bilang naghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesus ngayong Pasko at sa ating buhay araw-araw. Ikalawang katangian nitong dalawang ito ay ang pagiging mapagpakumbaba. Alam natin at napakalaking hamon sa atin ngayong mga panahon na ito, ang maging mapagpakumbaba sa harapan ng Diyos. Kaya ang paanyaya sa atin ay turuan natin ang ating sarili na isabuhay ito sa ating araw-araw na pakikipagrelasyon sa ating kapwa. At inaanyayahan tayo na simulan nito sa pamamagitan ng pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Paano natin gagawin ito ngayong mga panahon na ito? Lumapit tayo sa Diyos at humingi muna ng tawad sa Kanya sa mga kalabisan, pagkukulang at kasalanang ating nagawa sa loob ng buong taon. Lumapit tayo sa sakramento ng kumpisal at doon ay aminin natin sa Diyos ang managing paglabag natin sa Kanyang utos. Tapos na ba doon ang lahat upang mapasa atin ang katangiang pagpapakumbaba? Hindi. Pagkatapos noon, lumapit tayo doon sa ating kapwa at humingi tayo ng tawad, lalo na sa mga taong nakagalit o nasaktan natin, sinadyaman o hindi sinasadya. Ito'y hudyat ng ating pagsunod sa kalooban ng Diyos o mga hudyat ng pagsunod natin sa kalooban ng Diyos na ang modelo ay walang iba kundi ang mahal na ina at si Juan Bautista. At huli, katulad ng modelo ng dalawang ito, pinakamahalagang
paanyaya sa atin ay ang kasunuran. May kasabihan na ang taong masunurin ay tagumpay ang aanihin. Sundin natin ang mga paanyaya ng inang simbahan sa atin ngayong tayo ay naghahanda. Una nating sundin ang utos ng Diyos na mahalin siya ng higit sa lahat. Huwag nating unahin ang ating mga ambisyon at the expense of our faith. Huwag nating unahin ang ating mga karir o mga pangarap. Lalo na sa pagkita ng pera at the expense of our Christian life. Lagi nating tingnan ang paanyaya sa atin at alalahanin ang paanyaya sa atin ng inang simbahan na unahin ang Diyos sa ating buhay. Unahin ang ating pananampalataya. Unahin sa ating buhay ang pagsunod sa kanyang utos upang tayong lahat ay kalugdan ng Diyos. Upang tayong lahat ay magkamit ng pagpapala ng Diyos na siya namang pinakamahalaga sa buhay natin bilang Kristiyano. Aanhin natin mga kapatid ang pagpapala ng ibang tao. Aanhin natin ang papuri ng mga taong nakapaligid sa atin. Kung hindi naman tayo kalugod-lugod sa Diyos, walang saysay ang lahat ng yan. Walang saysay ang ating inipong pera sa bangko. Walang saysay ang karir na ating ipinagmamalaki. Walang saysay ang magandang tahanang ating tinutulugan at magandang sasakyan na ating sinasakyan. Kung sa kabila ng lahat ng iyon, wala naman tayong makadiyos na buhay at hindi natin nakamtan o nakakamtan ang pagpapala ng Diyos. Sa ating pagsisimula ng siyam na araw na paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Jesus, tatlong bagay ang paanyaya sa atin, lalo na sa mga kabataan. Una, huwag nating makalimutan, lalo na ang mga kabataan, na magsakripisyo, alang-alang sa Diyos. Ikalawa, katulad ng mahal na ina at ni San Juan Bautista, tayong lahat ay matutong sumunod sa kanyang kalooban. Unahin na maging kalugod-lugod tayo sa Diyos. At ikatlo, maging mapagpakumbaba tayo, lalo na sa harapan ng Diyos, sa pamamagitan ng pagbabalik loob, upang kamtin ang pagpapala ng Diyos. Magsitayo po ang lahat. Mga kapatid, ilakip natin ang ating kababaang loob sa pagdulog natin sa ating Diyos na makapangyarihan upang hingin ang mga biyayang magpapaging dapat sa atin bilang kanyang mga anak. Sa bawat kahilingan ng ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang sa panahong ito ng paghahanda ng Simbahang Katolika sa pagdating ng mananakop ay magabayan nawa ang mga mananampalataya sa pangunguna ng banal na papa ng lahat ng mga obispo at mga pari na maisabuhay ang kababaang loob ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang maghari nawa sa sangkatauhan ay ang pagkilala sa Diyos at ang pamumuhay ng may kababaang loob, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang malunasan nawa ang mga tiisin at kalumbayan ng ating kapwang may iba't ibang uri ng pangangailangan sa pamamagitan ng ating pagbabahagi ng mga biyayang ating tinatanggap mula sa Diyos.
Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang maging matatagnawa ang pananampalataya ng mga angkana na bumubuo sa ating sambayanana at matutuhan nawa natin na maging mababang loob at sumunod sa atas ng Diyos na maging mapagkalinga sa ating kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Amang butihin, makita nawa ng iyong bayan ang kahalagahan ng kababaang loob at mapuspos nawa kami ng mga biyayang kinakailangan sa paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Sa pamamagitan niya, nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa mga may panghandog na sobre, pakihulog na lamang po sa buslong. Magsitayo po ang manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay naming nakahain sa iyong dambana ay pabanalinawa ng paglukob ng banal na Espiritu na pumuspo sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria upang magdalang tao at magsilang sa iyong anak na siyang namamagitan magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay pinahayag ng lahat ng mga propeta
ang pagsilang niya ay pinalalabikan ng mahal na birheng kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalanging lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Kung hindi makaluluhod ay manatiling nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay kunitain, sarili ay inihain, bilang pagkain inumin, pinagsasaluha natin, hanggang sa siya. Ama, ginagawa namin yan ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kalinis-linis ang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo.
maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Magsitayo po ang lahat. Sa tagubilin ng managagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kamayaya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at itlayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananibikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi pong sumainyong lahat. At sumain niyo rin. Magbigayan po kayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Sanlibutan, maawa ka sa amin.
Kung hindi makaluluhod, ay manatiling nakatayo ng may paggalang. Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Angels, we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echo back their joyous strains. Gloria, in excelsis Deo, gloria. Excelsis.
Dulcis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis Deo, gloria in excelsis Deo. Ang isa sa gawa po nating second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Marami pong salamat sa inyong handog. Echo better joy strings, gloria in excelsis Deo, gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis Deo, gloria in excelsis Deo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa aming pagsasalo sa banal na hain, lagi nawa naming madama ang iyong kagandahang loob upang kami magkamit ng kaligtasan, pakundangan sa pagkakatawang tao ng iyong anak. Ngayong aming ginugunita ang kanyang ina, sa pamamagitan din ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Dasalin po natin ang panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay.
Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan, puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Ama, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw dito sa Pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad po namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, mga kapiyo, kami po ay humihingi ng inyong konting oras at pakikiisa para sa pagsusulat ng inyong mga pangalan at ilang detalye sa ating Pilgrim's Information Record Book na makikita sa paligid ng ating simbahan at ng buong Pambansang Dambana. Ito po ay bilang bahagi ng documentation program para sa pagpapalawig ng datos at turismong pangsimbahan. At pinapaalala po namin sa lahat na ang oras ng ating Misa de Gallo ay sa ganap na ikaapat at kalahati ng madaling araw. Ang atin naman pong ginaganap na simbang gabi ay sa ganap na ikalima ng hapon, maliban sa December 17, araw ng Linggo, ito po ay sa ika-anim ng gabi. At upang kayo po ay magabayan ng mga gawain dito sa Pambansang Dambana, mangyaring bisitahin ang ating Facebook page, Parish and National Shrine of St. Padre Pio. Marami pong salamat. Bago po natin igawad ang pagbabasbas at pasasalamat sa lahat ng mga nakatulong natin sa unang araw ng ating Misa de Gallo, atin muna pong pakikinggan at kakatok sa ating mga puso upang mamasko ang mga seminarista mula sa St. Alphonsus Regional Seminary, Lucena City, upang handugan tayo ng mga pamaskong awitin bilang paghahanda nila sa kanilang mga pangangailangan sa seminaryo. Atin po silang pakinggan habang ang atin pong mga collectors ay iikot sa inyo upang humiling ng inyong tulong pinansyal. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and every nature sing.
sing. La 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 la. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. What fields and flocks, what seas and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Bago ko po igawad ang pagbabasbas para sa ating mga religious articles at pagbabasbas sa inyo, tayo po ay nagpapasalamat sa mga nakatulong natin sa unang araw ng ating Misa di Gallo, December 16. Una po, salamat po sa mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng ating FB page. Sa mga nakaisa po sa banal na pagdiriwang, ang mga naglingkod sa altar, ang ating pong ILM, and Extraordinary Ministers of Holy Communion. Atin pong mga altar servers, marami pong salamat. Sa atin pong LECOM, ganun din po sa ating mga collectors, sa ating HJM, Familia CFC, El Shaddai, sa atin din pong mga madre. Ang atin pong guest choir, palakpakan po natin ang St. Alphonsus Regional Seminary. Marami pong salamat, mga brothers. Ang ating barangay sponsor, Barangay San Agustin, headed by BLC Coordinator, Mrs. Nerissa Maloles. Marami pong salamat. Ganon din po sa ating mga candle sponsors, ang Barangay Captain Juanito Cano Velasco o Velaso at Anafe Velasco. Sangguni ang barangay ng San Agustin. Maraming marami pong salamat. Donors and sponsors mula sa iba't ibang lugar. Sa mga naghandog po ng intensyon ngayong umagang ito sa ating banal na misa, maraming marami pong salamat. At sa inyong lahat na nakiisa sa pagdiriwang, palakpakan niyo po ang inyong mga sarili. Maraming salamat. Magsisitayo na po tayo para sa pagbabasbas. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya.
Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahin, dasalan na nagpapalala na iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin. Upang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awat biyaya. Lubin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Sama-sama po tayong manalangin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Iyuko niyo po ang inyong ulo at igagawad natin ang marangal na pagbabasbas. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang makapangyarihang Diyos Ama ng bugtong na anak na naparito na noon at hinihintay nating bumalik ngayon ay siya nawang magpabanal sa inyo pakundangan sa liwanag ng kanyang pagdating. At siya rin nawang pumupuspo sa inyo sa pagpapala ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patataginawa niya kayo sa pananampalataya, paligayahin sa pag-asa at pakilusin sa pag-ibig na puspos ng sigla ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kayong nagagalak sa pagdating na nagkatawang taong manunubos ay puspusin nawa niya ng gantimpalang buhay na di matatapos kapag siya'y dumating ng may kadakilaang lubos magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven the nature see, and heaven the nature see, and heaven and heaven the nature see. La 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 la. Zim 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 zim. Joy to the world the Savior reigns. Let men their songs employ, where fields and clouds, rocks, hills and plains. Repeat the sounding joy, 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 sounding joy. Repeat the sounding joy. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven the nature sing, and heaven the nature sing, and heaven the nature sing. La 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 la. Zim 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 zim. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, where fields and plots, rocks, hills and plains.
repeat the sound, rejoice, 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 repeat, repeat the sounding joy. Ah.